that there were abuses by certain elements in the government. Magandang araw po sa ating lahat mga kababayan po natin. Sa pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa Amerika, ay isa sa kanyang naging event ay itong interview niya sa CSIS kung saan ay itanong sa kanya ang kaugnay sa paglabag ng karapatang pantao at sa isyu ng West Philippine Sea. At ano nga ba ang kanyang action sa malala o mano na issue ng droga sa ating bansa. So para maunawaan po natin kung ano ang kanyang naging interview, kasi may mga lumalabas na umano'y nilaglag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte at sinabi at inamin na may paglabag umano sa karapatang pantao or human rights violation na nangyari sa kampanya laban sa illegal na droga ni Pangulong Rodrigo Duterte. Para malaman natin kung mayroon nga ba sa kanyang interview, pakinggan po natin. Culture of impunity in the Philippines, argue that it will not be allowed to stand. Could you elaborate a bit on what your administration's plans are to tackle that culture and the human rights abuses that it's allowed? Well, I think So ito nga mga kababayan, human rights abuses, itong tinatanong sa kanya. those derive most of the discussion that are critical of the human rights situation of the Philippines derive from the policy that we undertook to fight the drug war. And perhaps and in my view, what had happened in the previous administration is that we focused very much on enforcement. And because of that, it could be said that there were abuses by certain elements in the government. So yun nga, nabanggit niya mga kababayan na may abuses daw umano sa certain elements of governments sa kampanya ng illegal na droga ng dating administration. So ngayon, ang kagustuhan niya dito ni PBBM ay ibida niya ang kanyang kampanya laban sa illegal na droga na ibang paraan naman. So ayaw niya umano yung marahas na kampanya laban sa illegal na droga ni Pangulong Rodrigo Duterte. At ngayon ay ipapakilala niya umano ang kanyang kampanya. So titingnan po natin kasi ang sa akin lang, epektibo ang ginawa ni Pangulong Rodrigo Duterte na matapang na kampanya laban sa illegal na droga. So iba umano ang kanyang paraan, more on rehabilitation and educational, basta educational, bahala ng educational. Basta turuan naman yung mga kabataan na wag nang gumamit ng droga. And that has caused some concern with many in many quarters about the human rights situation in the Philippines. Well, Human rights situation, sobra-sobra na nga yung human rights sa atin. Kita mo yan, yung mga makakaliwang grupo nga nag-iwilga mismo sa kalsada, may plaka, di ba? So yan, patunay na sobra yung human rights sa atin. Paano nagkaroon ng violation dyan? I cannot speak to what my predecessor had in mind and what his idea was, but what I can speak to is the policy that we have undertaken. And that I said the drug war continues to be at the source of much criminality in the Philippines. The syndicates have grown stronger and wealthier and more influential, worryingly so. But instead of going after everyone, we have tried to identify the key areas where we have that we have to tackle, the key areas that we have to attend to, so that we can see a diminution of the activity of the drug syndicates. To this end, we have just finished. We instituted a process by which we asked. It is very clear. I think anyone who looks at the drug problem in the Philippines, even very quickly, will immediately see that the problem lies in enforcement. And some of our law enforcement officers have been sucked in to this terrible. So ito yung isa sa mga nagustuhan po natin na ibinanggit niya dito, yung kanyang paraan ni DILG Secretary Abalos, siyempre sa basbas niya, itong courtesy resignation ng ilang hanay
ng generals at colonels. So matandaan po natin na inanunsyo na ng 5-man committee na umano'y 4 na mga matataas na opisyal ng Philippine National Police ang pinapasibak sa pwesto. So dito sinabi ni PBBM na 2 umanong opisyal ang pinasibak niya. So ibig sabihin, ito bang colonel o general na yung pinasibak niya? Basta binanggit niya may 2 na sinibak umano. At ang nagustuhan po natin dito, syempre sa kanyang kampanya laban sa illegal na droga ay itong pagkasawata ni Rodolfo Mayo kung saan nakuhanan nga ng 990 kilos na shabu. So magandang achievement ito ni PBBM. Ang hindi lang natin nagustuhan sa administration ngayon sa kanyang isang taon na, mag-iisang taon na mga kababayan po natin, ay tila ba ang mga kapulisan ngayon, sila na yung mga nag-iipon ng droga kung saan ito po kagaya ng nahulihan kay Mayo. So alam po natin na malakas ang organisasyon na yan, na kung matandaan po natin, wala na yan sa panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, which is patunay na si Mayo ay isang patunay ay si Mayo. Dati si Mayo ay tinapon yan eh. So ibig sabihin hindi na siya aktibo. Pero pagpalit ng administrasyon, ibinalik siya dahil sa marami siyang kontak, marami pa rin siyang opisyal na sumusuporta sa kanya. So nakaipon pa rin sila ng ganong karaming droga na hindi umano, ayon nga sa investigasyon ng Kamara, ay mahirap umano ipasok yung 990 kilos sa shabu kung hindi sila mismo yung talagang nag-iipon. So posibleng recycled. So yun ang masabi natin na mukhang buwabalik na nga. So buti naman at nasawatan niya. No? At sino kaya itong 2 general na umano'y tinanggal na ni Pangulong Bongbong Marcos Jr.? These terrible systems that have enriched themselves at the cost of the lives of many, especially our young people. And the policemen, that is why we instituted, I organized a commission, and I asked for the resignation of all the police officers from colonel level up. And we have received about, 917 resignations. And we are now in the process of looking through the records of these officers to see those that have had derogatory comments, those that have evidence against them. As of today, 2 of those very high-ranking, I think general rank, have already been removed have been separated from the service. And there are still over 30 cases that are being administratively investigated. And that will continue. And if anything is found that implicates any of them to be involved in any of these activities, then we will start to develop the cases against them, and in that way dismantle this terrible system that has grown up and has become such a cancer in our society that has gone all the way to the highest levels of government. So the change in policy, I believe, is much more focused. I always say that the previous administration focused on enforcement. We have taken enforcement as far as we can. Now it is time to look at actually going after dismantling these syndicates. And before that, we should also look at not the rehabilitation of those who have already fallen into this drug culture, which has destroyed their lives. Further back to that process is also a process of re-education, of explaining, especially to our young people, what the potential damage is to their lives should they be involved in this way. Not only as users, not only as addicts, but also as dealers and operators of these syndicates. And so it is we are looking at the problem as a whole,
We start with the errant policemen. We go back to the rehabilitation process for those who have unfortunately fallen into this addiction cycle, and for the young people in the country who have yet to, who I hope and we hope will never enter into that kind of lifestyle. So yun po ayon sa kanyang interview, mga kababayan po natin, ang kanyang focus nga dito ay talagang more on re-education, rehabilitation. Nabulol tayo. Re-education, rehabilitation. So yan yung kanyang focus sa mga users and drug lords at sa mga dealer mga kababayan po natin. So malinaw na hindi susundan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang kampanya ni Pangulong Rodrigo Duterte. Actually sa kanyang tono ay mukhang, ito opinion ko lang, mukhang kinondim niya, parang hindi niya nagustuhan, kinokondim niya yung paraan ni Pangulong Rodrigo Duterte na marakas, na maraming ang napaslang, So mostly yun talaga yung mga nanlaban at siyempre takot din sila makulong, kaya nga naman hindi maganda yung nangyari sa kanila. So ngayon, inaamin niya na posible So ibig sabihin may pagdududa siya na talagang talamak ang violation ng human rights noong kapanahonan ni Pangulong Rodrigo Duterte. So ang napapansin natin mga kababayan po natin, sa ilang interview ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa international media, mapa Indonesia siya, mapa Cambodia o napunta sa UK, at unang punta niya rin sa US, ay dinedepensahan niya yung kampanya laban sa illegal na droga ni Pangulong Rodrigo Duterte. So ngayon ang tanong sa kanya kung kaugnay sa mga violation ng human rights, aminado niya na talagang may violation doon sa ilang group ng gobyerno. So mga kababayan po natin, tila ba na iba na ata yung agenda ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa kanyang interview dito. So iba yung tuno ngayon na parang kinokondim niya na yung kampanya ni Pangulong Rodrigo Duterte laban sa illegal na droga. So yan ang parang opinion ko base sa aking narinig, base sa kanyang interview. So kung ano ang inyong opinion sa kanyang sinabi, pwede kayo mag-comment dyan sa ating comment section. Pero kung nilaglag, hindi naman siguro nilaglag, pero parang kinokondim niya lang. Parang hindi niya lang nagustuhan. So ibig sabihin, hindi niya nilaglag, pero hindi niya susundan, hindi niya susuportahan. Iibahin niya, lilihis siya ng daan para sa kanyang kampanya laban sa illegal na droga. So yun po. Maraming salamat. This is Kababayan Barrel.